Ano na naman? So what's up mga kayuman ng people? So ngayong araw mga men, gagawa kami ng music video ng aming kanta. Kasama ko ng Obi Music, G-Clash, and siyempre ako, walang iba, Slow J mga men. So bago ang lahat, mag-subscribe ka muna para malupit. Updated ka sa mga kalokohan kong video and mga musika, mga katarantaduhan, kabastusan. Peace and samahan niyo ako sa paglakbay ko sa buhay. Salamat sa mga sumusuporta sa akin since day one mga men. Salamat sa inyo. God bless. Ingat kayo palagi. And syempre let's go. Haloy-haloy man. Haloy-haloy ka mo Obi Music. Haloy-haloy ka mo ha. Sa sunod din ito ko pagpaparapahalaton. Yo. Inahalat ko na lang kaya ng Obi Music. Hali-hali mo sinda magbalik. Garo mga ano, suntukon ko mga hali sabi da. So bago alas 10 da, sabi da alas 10. Padyan na kami, masikaso na. Sabi ko may amay, manaratyan lang. Sabi da sa bunyan, padyan na kami. Di po tali. So bago ko, padyan na baka Mars to. Bre, bidig garo rayo ng biniyayan ng ayop. Karaniwan mo lang harong. Kamu Obi Music, pakaray kamu. Pasarabugo mo kamu. Charot. O yaon na. Yaon na ang mga Obi Music na haloy-haloy puta. Subago pa nga yun. Subago pa nga yun. Subago pa yan. Subago pa yan. Oh, hoy. Ayan na. Subago pa yan ang ayop. Ngunyan lang nag-abot. Mamboy, tas ngunyan ka lang. Hi, Sisiyo. Yara dyan. Yo. Ano nagigibon ta? Music video. Let's go! Ali ka! So, what's up mga kayuman ng people? Mainit ang biyahe ng mga natin. So, abangan nyo ang video. Let's go! So yawan kami diyo sa Kabuso na no. Yawan na kami di sa Kabuso. Hinalat mi sa kaibahan mi pero mga palpak ang dipota. Nawalat ko si green screen kay po aming green screen. Fuck, anong gigibon mi? Bahala na. Kung anong makaluwas ang kaning music video ngini. Updated. G. Camera na lang ko lang. So what's up mga kayuman, morag ning gigibon ming music video ta garo siya may ano may aral siya garo pampapositibo lang tao. Kung namumundo ka dangugon mo lang ito baga mga pangarap mo na minsan nabo mo nang tupadon pero gusto mong tupadon to mga nakakaganang tugtugin haro ka nang ginibo mi. Abangan nindo sa YouTube channel kang Obi Music. Ching! Ang inang hinalat tayan. Ha? May hinalat kami tapos binayaan kami. Hayop na yan. Inagihan lang kami ang hayop. Mga hayop na yan. So, what's up? Back to biyahe na lang kami. Ride, safe, ride, safe, guard. And let's go! Pagod! Welcome to Wayland. So, pasok tayo niyan. G. Itong din ko pa. Oh. Ya, because ang itong araw ka niyo. Hindi sa may ibat lang. Isa kanta? Yan, si Omar yun. Yo. So guys, yawan na kami dito sa Wayland, Kabusaw.
Mabusaw International High School. Wet na wet. Wait! So yaw na kami, hindi kami inot mag-ibong music video. Inot na, kumbaga inot na part, inot na ano, inot na papadangan ng kain. Ito. So yaw naman ang kaibahan ko, ito naman ang kaibahan ko. Yan si kaibahan, may putang ina ya. What's up guys, yaw na kami dito sa Wheatland. Yes sir. So mag-ibon na kaming music video. Sige nga ni. Hold up. Hey yo, what's up? Sungon yan aldaw, masasaksanin do ang kapatalan. Ang kapatalan may dari mi nadara si green screen. Ang kapatalan ni Seho. Yeah. So, pinakamalupit na music video ng gigibon mi. Ini yung kantang Inita. Akong pinakamaurag. So, kaya bang kumpinsan ko? Ano nga na yung pangarap mo pag-aga? Ha? Anong pangarap mo pag-aga? John Mark. Pagbanggi? Madam Julian Princess Nicole Mopera. Ano? Charot lang. Malubuan mo ng pangarap, Maria Nickname Jill. pa man lang to. Ah, puta, nickname pa lang. Pero ano talagang tunay mong pangarap pagbanggi? Mahiyo-ayo. Puta na yan. Puta yan to, nagsusulo-sulo man niyo ay. Binayaan naman. Binalat pero binayaan. Ano na, pero may binabayaan niyo. Siyempre taga-busak shoutout sa'yo. Oyo. Mga taga sa inyo, men. Busak. Manggawa Busak o si Pukot. Oops, issue. Si Bukot. Dati ayaw niya Sa akin, ngayon she want. Ikat mo yan. Si Papa Tonton. Ay, mga kunwari ba kung mga babaero ang ayo. Pero rin na naglalawag sa Papa Tonton. Maya kong tigpangaranan, pero tamaan ng tamaan. Oh, slow. Slow J. E. Tuloy-tuloy kahit madaming humahamon. Salubungin mo ang mataas na alon. Paglubog, pagbiliting makaahon. Bilang cellphone ta, anong nangyayari? Walang madali. Lahat isang tabi. Diretso na sa paggalaw, araw o gabi. Basta sa pangarap, walang titigil. Manggigil. Boo! So, what's up guys? Gumagawa na kami ng music video. Obi Music, Slow J, G-Clash. Tingnan nyo. Paliling mo. Video na kuyo. Kalmahan mo lang ang buhay na ganun kalaga. Itutuloy ko to. Ewan. So, ako na ang bibidyonin da. Siyempre, artista yun na. Ayun na, mo naman, Roy! What's up guys? So tapos na kami kang mga inot-inot na banat-banat. Tapos harap na naman kami malupit na place. Malupit nga na dyan. Tulay. Yung tulay na matinik. Tulay na matinik. Let's go! Pagalo, no. Tsaga-tsaga, tiis-tiis. Maabot mong pangarap mo. Boo! Medyo mapagal pero putang ina, goods na goods. Ito na po. Malupit ito ng place. O yan ang place, papailing ko. Oyo. Eh! Talon! G! Ibang bansa. May mga ano pa nagdigam-gam na hindi lang matatagpuan. Ayo. Malupit nga na yung lugar na niyo. Hindi lang yung matatagpuan sa Kabusaw. Balaw. Charot. Magagawa shit ka mga tropa ko mga taga-Kabusaw ay. So what's up guys? Abangan nito ang music video mi ha. Slow J, G-Clash, Seho, Obi Music. Yes sir. So pahinghalo muna kay. Nagpara pahinghalo kami mga men. Back to Tarima.
Sumadaman na ulit kami. So what's up guys, so pasiring kami sa Bulalakaw men. So, naglalakaw kami may kayak ang motor. Ay. Saan ka boss? Saan ka mo? Saan po dapat digdi yung kapapatantan? Papatantan naman sa naga, bako digdi. Ayun na maramay. Nandito na naman kami sa malawak na lugar kung saan payapa ang ating kalalagyan. So kung makikita nyo mga men, ang lupit ng place. Pangalawang place para sa music video namin. Let's go! What's up guys, so yaw na kami dito sa Panduaming place. Kaya bang ulit ang music. Siyempre ay isipan manay. So yaw kami dito sa Bulalakaw. Putang angas mo dyan, boy. Bulalakaw men. Kaya kung gusto nyo magdigdi, hindi na kamo sa Barangay Padlos, Libanan, Camarines Sur. Let's go! Yes sir! Malupitin mo yung ang camera dito, yung kulay kasi malupit ako. Woo! I love you. Shout out sa inyo guys. I miss you. So kalmado ang buhay dito sa bukid. Malupiton. Kaya men, kung gusto mo magdigdi, magdigdi ka na. Di ka na magparaano mga human people. Di mo para borlog sa harong. So, malupitin ang music video mi talaga para sa ko ang pinakamalupit kaysa sa mga nakaraan na mga kinibuming video. Abangan nito na. Yo! Ano yan? Ano yan? Yo, what's up? Abangan nyo ang music video, boy. Music! Yo, what's up? So, nagsushooting na sinda mga men, no? Tingnan mo nito. Nagsushooting na sinda kang music video, men. So, parang dyan ako isasala. Hindi ko tumang verse ko, pero malupito ni men. Abangan nito sa YouTube channel kang Obi Music. So, malupito ng place, promise. Malupito talaga. Lagi dito yun, ho. Ano, napaka-good shit, no? Good shit yan, men. Kaya kung gusto magdigdi ka na, para tayo mo na malinuwan, napadangan ka pa niya. Bagwan. Magkani kayo dito? Yeah. Slow J. Hey. Tuloy-tuloy kahit ang daming umahamon. Salubungin mo ang mata. Ayos lang maski mahiling si Badon. Oh, nahiling manindo, malupito na. Malupito na verse ka, mga men. So, hindi ko natatapusin ng vlog kasi ang dami pang gagawin. Hindi na ako makakapag-video. Masyadong busy ang lolo nyo. And dito ko na natatapos. Bago tapusin ang lahat, tapusin ko muna yung relasyon nyo walang kwenta. Charot, tapusin ko na to men. Bago tapusin nyo, mag-subscribe. Mag-subscribe muna kayo men sa YouTube channel ko para lagi kayong updated dito sa aking YouTube channel. And click the notification bell para So, salamat sa suporta, salamat sa pagsubaybay sa aking slow life. Abangan nyo ang maraming slow life ko. Peace out, salamat sa support.